Hi guys! Welcome to our vlog. For today's video po, ang lulutuin natin ngayon ay broccoli na may corned beef. So, binili ko guys, holiday corned beef siya. So, binili ko siya sa supermarket. Simpleng-simple lang po yung lulutuin natin guys. Gigisa ko lang siya. Parang simpleng lutong Pinoy, yung pang araw-araw na luto. Sige guys, uumpisahan ko mamaya kung paano yung pagluluto ng corned beef broccoli. Pork cups yung gamit na bawang sa isang tulis. So, let's get started. Hindi pa pala. So, yung pala yung broccoli. Bali, tapos to, i-wait ko yan. Ready na ko na po itutuin ng mag-golden brown yung bawang bago ilagay ang sibuyas. So, ito yung strategy ko para ako nag-gigisa ng Inuuna kong ginigisa yung bawang bago yung sibuyas. Technique ko yung guys. Inuuna ko yung bawang. Then, nalagay ko na yung corned beef ng holiday corned beef.
kutsarang patis. Pepper. Ganito lang yung strategy ko guys, kung paano ako nagluluto ng simpleng ulam lang sa bahay. Yung lasa, nilalagyan ko siya ng aji pork sabor. Hindi ko naman to lahat binubuwas kasi guys, medyo maalat na kasi ito. So, pwede itong gawin na dalawang lutuan itong isang pack. So, ganun guys yung ginagawa ko para at least at the same time makakatipid ka na rin sa mga seasoning. So ayan, hayaan lang natin siyang kumulo ng konti. Tapos ilagay na yung broccoli. I-half cook ko lang siya guys kasi mas better kasi mas sarap kasi pag half cook. Ayan, ilalagay ko na yung broccoli. Simmer lang natin ng mga 5 minutes. After 5 minutes guys, balik-balik ko lang yung iba hindi natutog para sip-sip niya yung lasa ng
ko lang sa sa alat. Sakto rin siya sa medyo crunchy yung broccoli niya. Siya. So, ito guys. So, luto na. Pwede nyo i-serve yan. Thank you guys for watching. And don't forget to subscribe our YouTube channel. And click the bell button. Tapos, huwag nyo rin kalimutan mag-comment sa baba. Paki-share na rin po itong video natin. Salamat guys.